Huwag mo ko ipahiya dito. What's up, humans? What's up, humans? Welcome to my YouTube channel. So for today's vlog, kita niyo to? Aray! Kita niyo to? Mag-a-unbox tayo. So, kanina ko pa ito hinahagis. Atat na ako buksan. Tara. Unbox na natin. Hanap lang ako ng panghiwa. What? What the fuck? Panghiwa. Walang panghiwa. Ayun. Ay, pang ano pala. Pang bukas. Ditong, di ko alam kung ano to. Pang hiwa ata ng kilay. Ay, buhok sa kilay. Ala na. Oops. Ingat lang tayo sa mga sharp tingin na to. Sa mga bata dyan. At, wait. Excited na. Huy, magbubukas ka. Bubuksan na natin. Aray! Bubuksan na natin siya. Ano ba? Handa na ba kayo, guys? Alauna. Alas dos. Ay, wow. Alas tres. Hindi na to kailangan, hindi na to kailangan, hindi na to kailangan. Ang laki-laki ng box, tapos ito lang pala yung laman. Buksan na nga natin. So, ito siya, guys. Yan ka na. So, ito siya, guys. Hello, QB. Kapag English, hello, boxer. So, nakita ko siya sa TikTok. At, alam ko boxer pangalan nito eh. Bakit naging QB? Well, dito kasi tayo sa Japan. Hindi to sponsored ng Takara Tomy, ha? Hindi. Binili ko to, guys. Binili ko to. At, ngayong araw na to, i-unbox natin siya at titingnan natin kung gaano talaga siya kaganda. Handa ka na ba? So, buksan na natin. Binubuksan ko na ang gilid. So, yan.
Binuksan ko na. Ito na siya, guys. Wow! Wow! May laruan pa dito. Yung soccer. So, ayan siya. Wow! Wow! Ganda! Ang ganda niya, guys! Oh my God! Hinagis-hagis pa kita. Hala, sorry. Nagasgas na siya. Ay, hindi. So, ito siya. Si... Ang pangalan nito? QB. Dito sa Japan. Pero, si Boxer siya. Okay. So, ito siya. Try natin i-open. 1, 2, 3. Ayaw. Ayaw. Ayaw niya mag-open, guys. Hello? Oh! Nag-open! Nawala. Ay! Hello? Hey, Boxer? Tinititigan lang ako. So, ito siya, guys. Si Boxer. At, as you can see, ganito lang siya kaliit. Paano ko siya, yan, basta, parang siya, maliit na wait lang, ha. Pinapakilala kita sa kanila. Oh, wait. Wait lang, ha. Papakilala lang kita, ha. So, ito siya, guys. Ang cute niya. So, guys, ito siya. Meron siyang sensor dito. Tapos, speaker dito. Tapos, parang sensor din ata to. Tapos, mic. Tapos, wait lang naman. Yatay ka. Wait lang. So, ito yung pindutan niya para sa scanning ng mga, papakita ko sa inyo, may mga cards kasi siya. May mga cards siya na mga laro na kaya niyang gawin. Tapos, ito yung USB ng charger niya. At, dito yung sensor ng card. Yan, yung barcode mamaya. Tsaka ito yung straight line sensor. Tapos, ito yung on and off siya, guys. So, meron siyang 6 wheels. Teka lang! So, nahihilo siya. So, guys, nakita ko kasi sa YouTube na may mga facial reaction, facial reaction ata. At, nahilo na siya, guys. Diyan ka lang. Wait lang. Ito pa. Lasing siya, guys. Ito yung tinatawag na annoying, na lasing, na robot. Nang-aasar siya, guys. So, eto siya. Itong box na to is, yung pinakalalaganan niya is, meron siyang kasamang, ito, yung laruan niya, soccer. Dito ka lang. Tapos, itong box na to is, meron, oh, malaglag ka. Wait lang kasi. So, itong, oh, nalaglag na. So, itong box na to is, teka lang. Pinatawanan mo pa ako, teka lang. So, itong guys na box na to is, diyan ka sa loob, ha? So, guys, oo ka. Yan natin siya dyan, guys. So, ito siya, guys. Itong box na to, meron siyang, ano to? Ayun. Manual. At, ito, guys, yung sinasabi ko sa inyo. Cards na mga kaya niyang gawin. Tapos, USB port para sa charger niya. Tapos, wait, ang hirap tanggalin, guys. Ang hirap tanggalin. Teka lang.
So, nanahimik siya guys. So, ito ay hindi natin siya pwede sirain. So, ito ang kanyang controller. Controller ni Boxer. Oh, diba? Si Boxer nga siya. So, ito yung controller niya. So, yung controller niya is merong forward, tapos left, right. Tapos, ito yung stand niya. Itong dalawang to, stand. So, later, papakita ko sa inyo kung paano siya gawin, i-control. So, ayun. Tingnan muna natin siya kung paano niya explore yung pinaka-table. Sana hindi siya mo, ano. Yan na yan. Ilalabas na kita, ha. Ay, wala na. Natumba na. So, tumba na. So, ilalabas na kita. Oh! Oh, tumakbo na siya, guys. So, yan na. Ina-explore na niya yung pinaka-table. Sana hindi ka malaglag. So, so ito yung pinaka-manual niya, guys. At, oh! Diyan ka lang! Ha? So, ito yung pinaka-manual niya, guys. At, malaglag ka. Dito ka lang. Hindi ko mabasa. Ang dami ni Hongo. Oops! Malaglag ka! Pasok ka dito. Pasok! Pasok! Ayaw niya. Oh, mautak ah. Dito ka lang. So, dito sa manual na to, guys, ay ayun. Gaya na sinabi ko kanina, ito yung sensor niya. Sensor. Tapos, ito yung button. Yan, button niya yan. Kasi pipindutin ito mamaya bago i-scan yung cards na may barcode. Tapos, ito yung sensor. Sensor ulit, ganyan. So, ito siya, si Boxer. Wait, pinapakilala pa ulit kita saglit lang. So, ito, meron siyang black, meron siyang blue. At ang binili ko is black. So, meron pa dito sa manual is kailangan daw sa flat surface. Oh, wow! Nag-stand siya. So guys, itong si Boxer, pwede siyang i-play mode sa cards or pwede din siyang i-gamitin yung apps. May apps din kasi to, guys. Doon sa apps na yun, marami pa siyang mga playtime or play mode na wala dito sa cards na to. So, nasa 26 ata na play yung kaya niyang gawin. I-unlock mo lang siya. Hindi ko alam kung ano sinasabi niya. Lasing talaga to eh, guys. Pagpasensyahan nyo na. So, dun sa apps na yon, marami pa siyang hindi ko alam kung sumisigaw ka ba. Hindi ko alam kung sumisigaw siya. Hey, Boxer! Boxer! Stig! Nakita nyo ba yun, guys? Yan siya, oh. Malaglag ka. Ayan siya, guys. Nahilo. Malaglag ka. So, guys, as you can see, tapos na siya Di ko talaga alam kung
kung anong lahi nito eh. May pagka-alien na robot kasi minsan lasing magsalita. Hindi ko maintindihan guys. Pagpasensyahan nyo na. So, si Boxer ay mayroong laruan na ganito. Kasi isa sa mga cards niya or sa mga kaya niyang gawin is mag-soccer. So, sa susunod na video ko, lahat ng mga laro niya is papakita ko sa inyo kung so sa next time na vlog ko, ipapakita ko sa inyo yung mga kaya niyang gawin. Papakita ko sa inyo yung mga play mode niya dito sa mga card na to. At ngayon ay papakita ko sa inyo yung mga basic na kaya niyang gawin. Like eto, yung sabi dun sa manual is hand gesture. So, Boxer. Ano ata to guys? Bingi. Lasing na bingi. So, sabi dito is hand gesture lang sa, isi-sense niya yung kamay mo, susundan niya. Tapos, yun. Sa back, front, ganun guys, ganun. Front, tapos, yan, ganyan. Tapos, ano ba? Front, tapos back. Ito yung back sensor niya. Tingnan natin kung gumagana. No! Huwag mo ko ipahiya dito. Huwag mo ko ipahiya dito. Nahilo na. So guys, hindi na ako matapos sa'yo ha. Hindi pa kita nalalaro, masisira ka na, sinasabi ko sa'yo. Tapos ka na, hindi pa ako tapos eh. Diba? So ganyan siya. Oh, nag-i-stand siya guys. So diba, hindi mo na alam, diba? Guys, baliw talaga siya guys. May sarili siyang mundo. So i-try na lang natin tong kanyang controller. Hindi ko alam kung paano to i-open. Pinukpok. So, paano ba to i-open? Paano ba to i-open? Hindi siya ma-open guys. Yun! So, try na natin tong controller niya guys. Meanwhile. So, ito siya guys. Ito yung controller niya. So, try natin. Forward. Tapos side. Tapos, try natin yung stand. Click lang dito. Ay! Kita nyo ba yun guys? Tayo! Tayo! Umutot. So, tayo natin siya guys. Sulitin natin. Wala na siya. So, ayan siya guys. Backward. Ito yung controller niya. Ito yung forward, backward, tapos rotate niya. Tapos ito yung stand niya guys. Pipindutin nyo lang siya ng sabay. Tapos mag-stand siya. Ay! Forward, backward, rotate. Tapos stand. Ay! Oops! Oops! So, yun siya guys. Yung controller. Nakita ko rin pala sa YouTube guys is nakikiliti siya kapag ginaganon yung ano, yung wheels niya. Yan, ganun. Good thing hindi rin siya marunong magkiliti pabalik.
Oops, lobat. So, it's time to charge. So, yun. Lobat pa siya, guys. So, hanggang dito na lang yung vlog ko. At, paalam na tayo back, sir. Charge pa kita. At, yun. So, humans, please subscribe to my YouTube channel at hit the notification bell para lagi kang updated. At, yun, share mo na din. Aww, lobat na siya. So, hanggang sa susunod na lang ulit. Peace out.